Galing magtanim mo. Bilis. Natin sa Bons. Bons, ang lalayo naman Bons. Pwede na yan. Grabe sa tapos. Kain tayo mga kalapagmada. Ipol. Itong ipol oh. Yo, welcome to part 2. Alright mga kalapagmada. Bali, tapos na tayong nananghalian. At ito, susubukan natin magtanim ngayon. Sasamahan natin si Kuya Lito na magtanim. Tay, dito ka, magtatanim mamaya. Dito? Ah, sige. Yun, susubukan natin magtanim dito mamaya mga kalabarkada na. Alright, baby. Magtatanim tayo. Di bali tama yung mga nagbubunot na rin ng palay doon. Nagkukuliglig pa si Kuya Indong. Alright. Yo mga kalabarkada. Bali, umpisa na silang magtanim. Sila Kuya Lito. Tignan natin kung paano sila magtanim. Aba, diretso Bonsa. Yun o. Kaya no, alright. Tanim-tanim na. You know? Galing magtanim mo. Bilis. Natin sa Bons. Bons, ang lalayo naman Bons. Pwede na yan. Grabe sa tapos. Galing-galingan mo. Diyan tayo makikiupalit tayo. Makikiupalit tayo. 500 na rin yung upa eh. Kuya Lito oh. Bilis. Oh. Tinanggal na yung kaputi, lalong bumilis oh.
Oh. Yeah. Oh, bilis. Sakto. Ikot. Ibay. Alright, mga kalabarkada, nalimuwi pala tayo. Kukuha tayo ng merinda ng mga magtatanim saka nagbubunot. Pupuntahan natin sa tindahan, bili ng tinapay. Kitingis na lang tayo dun mamaya pag nandun na ako sa palayan doon gagawa. Merenda muna tayo mga kalabarkada. Merenda si Bonso. Kape. Sarap. Ito hindi na nakulit. Magtanim. So tapos na tayong nagpamerinda kanina. Bali nakapagtanim na rin kami dyan ha. Walang nahihilo kanina. Nalubat ko yung buko. Magtanim talaga Kuya Lito. Diretso.
5 o'clock ng hapon. Ang labo ng kamera natin. Yan na lang sa mga kalabro ka. Yun. Yun. Lasing ko na. So, bukas tutuloy ulit natin. So, ito yung day 2 na pagtatanim ng palay. Ito na yung natamnan namin, no. Doon. Bali 1, 2, 3. Pang-apat to. Tapos ito pa. Ay, ang hindi namin natamnan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bali may 6 pa na kinahon. Babalik tayo dito bukas ng umaga. So yun ang mga kalabarkada. So ito yung part 2 ng pagtatanim natin dito sa Gagawa. Gagawa o palayan, no? Nasabi ko na kanina. So yun, nakuliglig na rin. So, magtatanim na lang, ready na para magtanim. Pero parang kukulangan yata tayo ng ito, yung itatanim. So sana nga magkasya. Pero marami pa kasi. Parang kukulangin talaga. Doon sa kabila, ang aga pa lang umalis na sila. Pero siyempre sa kabila yun, mga nagpapaupa. Bali 500 kasi yung upa nila na magtanim ng palay. So yun ang mga kalabarkada. So dito na matatapos ang video na to. So sana nagustuhan ng mga kalabarkada yung episode natin dito sa buhay sa isla ng Anda, Pangasinan. At nandito tayo sa Sitio Marimpay, Barangay Carot. Alright, bye bye na mga kalabarkada. So see you bukas. Magtatanim ulit tayo bukas. Bye bye na.